Patela, tari. Bakit mapatay ako ata? O ini pa, maglokohan na ako nini eh. Pagyo ba yung ari? Wo! Pagyo ba yan? Wo! May manasa na balog po yan. Oh! Tulak may pen! May manatulak eh! Nano, bakit? Nano, muna wari. Nano, sige, nano. Oh. A few moments later. Uy, tama na! Ba't ang gawin kayo? Si ano eh, si yun o. Inutustos niya kami eh. Oh, pare, tama na. Sabi niya.